Ito ay si Mr. Ernest Jackson Lim. As per the site engineer right now, for the this building po is proposed to be an Airbnb condo hotel supposedly. Ang may-ari po nito ay si Mr. Ernest Jackson Lim. As per the site engineer right now, for the structural po, almost tapos na po sila at nag-finishing na sila. Bago sila ngayon na ika-10th floor na gagamitin na nila for pool site, yung ika-10th floor. So definitely yung 9 floors na in-apply nila before ay nagkaroon daw po sila ng revision. Ang wino-work out po natin ng ating mga responders is around 10-story building na po. Ay bumagsak Yes. Ang natatanaw nyo po ngayon, yun ang ika-10th, yung roof deck po na nagkakaroon sila ng construction ng pool. Yung cost tayo na suspicion. Under investigation pa po tayo, sir. Wala pa po tayo binibigay na cause of the incident. Kagaya po nabanggit kanina ni sir, the science of life, every time may movement po kami, umaaray yung mga patients sa ilalim na kailangan natin para mag-extricate tayo ng masisave pa po natin yung life ng ating mga victims sa loob. Kasi if ever po gagawin natin siya ng bara-bara lang, baka po may ma-save tayo and then at the same time may mabitawan din po tayong life. So far, those two signs of life right now, yung wino-work out natin na dalawa silang ma-save ng buhay sa ngayon. Logistics as per notified to us from the command system na nag-overwhelming po yung bilang nila. MMDA K9 dogs nandyan to help us, helping us to determine the presence of life. Tap po ngayon kasi visible na po yung dalawa bodies and naiipit po kasi sila ng ating mga debris. So kailangan po natin na equipment ay dapat sakto. Wala po kami pang binabanggit na for the violation. As of now, ang application po sa LGU is 9 floors. Wala pong naka-indicate for the recreation and additional features of the roof deck. Going na po yung pag-pull out ng mga debris, isa-isa po ng mga debris mano-mano kasi po nasasaktan ng ating mga victims. Sa ngayon po ma'am, hindi po natin pwedeng ganun kadaling madaliin kasi considering po 9th floor po yung itaas. So we will be needing talaga ng extreme precautions. So ang next step na po natin is magpapano na po tayo using our thermal scanners to double check if there is still signs of life. And if ever po may makita po tayong signs of life, then we will proceed to restoration. However, kapag wala na po, then we will secure clearances from our RC, from our responsible officers, and all other concerned incident commanders for the clearance for the retrieval of our. So ngayon po ay ang status ay search and rescue. Ang status po natin ngayon, stop po na lahat ng search and rescue operation. Ang ginagawa po natin ngayon is thermal scanning for 4 quadrants of rescue operation. And once learned po tayo detected life, proof of life, heartbeat or breathing through our thermal monitors having from the SRF, Classic, HP, and Spark. So that will be the time that will signal another rescue operation. So if wala na po talaga, after the clearance and everything, proceed po tayo sa retrieval. So wala nang sense of containment. Sa ngayon po, as of this moment, wala pa po ulit. But since nagkakanap na po tayo ulit ng paneling and thermal scanning, we are looking forward. Sana meron pa po tayo. So lumiliit ang chance. Based po sa ating experiences before, pag ganito na, ng kasunod 24 hours. Although may mga scenario pa rin naman po talaga, talagang nakakaligtas na po. Yung chances medyo lumiliit sa 100. Bakit po mga dalawa sa kayo Malaysia na siya? Kahapon po buhay nakakausap kasi bakit po nangyari po? Yung po sa Malaysian National natin, meron po kasi misconstruction din sa iba. Yung isa po kasi nakaiba, is another Malaysian national. Yung nakakausap siya, yung nag-inform sa kanya siya. So akala niyo Yes po. So yun po yun. And ito po Malaysian National po ay hindi po galing sa building. Adi siya kapila. So yun po yun. Yung pag-dalawa
Pangulo dito, kami ni General Torre, ni Yusek Jed para suportahan si Mayor John dito sa nangyari dito sa building na under construction dito sa Angeles. So ngayon, as of now, ang priority, search and rescue muna kasi roughly may mga mahigit atang 20 workers na naipit dahil dun sa disgrasya na nangyari. Yung cost ng disgrasya, siguro wag na muna nating pag-usapan yon, iimbestigahan pa yan, pero ang priority natin ngayon is makuha yung mga nakatrap. No? Right now, may mga iba't ibang ongoing operation through DILG, BFP, at City Government of Angeles, katulong ng MMDA para matulungan yung mga kababayan nating nakatrap. Meron ding isang foreign national na nandun sa kabilang building naman na tinamaan din dun sa apartel doon. Nakakausap naman siya via cellphone, pero priority din yon, no? Priority lahat na makuha na trap din sa kabilang building yon. Hindi ko alam eh. So Malaysian ata, no? Malaysian ata. Anong sabi niya, sir? Okay naman daw siya, pero syempre kailangan makuha din natin silang lahat. So, yun muna ang mabibigay naming update. May mga boses ba kayo naririnig sa ilalim? Meron. May naririnig kanina, pumunta kami ni Mayor at ni General Torre dun sa isang area. Merong naririnig yung mga BFP natin. No? Anong sinasabi? Okay naman sila, pero syempre, kailangan mabilis natin silang makuha. So, yun muna ang priority. So, every hour magbibigay ng update ang BFP, DILG at City Government. May nailabas na po ba, Secretary, simula kanina umaga? Wala pa. So ang DPWH naman, naka-standby na yung mga heavy equipment namin, pero itong mga equipment na to, gagalaw lang yan kapag sinabi na ng BFP at ng DILG at ng City Government na kailangan na silang gumalaw. No? So ang DOTR naman at ang Coast Guard nagpadala na ng K9 sniffing dogs, ang nagpadala na rin ng K9 sniffing dogs ang MMDA, pati na rin ang search and rescue ng MMDA nandito na rin. So, basta ang sabi ni Pangulo, tulong-tulong lang tayong lahat dito. No? Importante, ang priority natin yung ating mga workers. Kailangan makuha natin sila. Lagpas 10 oras na, ano sa pinaka nahihirapan yung mga rescue? Ang pinakamahirap dito is very unstable yung site. No, dahil nga under construction pa to, puro mga scaffolding lang, puro mga bakal lang ang nag-hold dun sa ibang mga debris. So kailangan talaga dito mano-mano. No, so yun ang pinakamalaking challenge ngayon. Challenge dito hindi lang sa search and rescue, pero challenge din to para naman hindi delikado at matrap yung mga rescuers natin. Siyempre, priority din natin yung safety ng mga rescuers natin, no, na kailangan safe din sila. So, Mano-mano po kayo? hindi ko alam eh. Siguro later on na muna yung mga ganong tanong. Pero as far as I know, iniimbestigahan na ng city government. Mano-mano paghukay ang... Mano-mano ang pagtanggal ng debris. By hand. Siyempre. Kasi Bawal hindi... gamitan ng mga heavy equipment. Mahirap kasi baka ma-disturb yung site galong bumagsak. No? So, konting pasensya lang, pero the DILG, BFP, and city government and MMDA, everyone is doing the best that they can. So, Baka ilan sek po ang hinahanap pa ho natin, Secretary? mga mahigit 20 yung estimate. Ano na mga sugatan po ilan? Hindi pa natin masasabi yan ngayon. So, hintayin na lang natin. Yung sa 20, puro construction workers, tapos isang Malaysian. Oo. Ganun po. Ano po ang sinasabi niyo doon sa mga naghahanap pa po? Yung po yung mga kamag-anak nila, nalapitan niyo na po ba sila? Hindi pa, kakausapin ko after this. No? Kakausapin natin sila. Gano'ng chance sa SEC na mayroong mga buhay pa na mga Merong mga naririnig naman. Yung mga nagre-rescue natin, kausap nila mismo yung ibang mga nakatrap sa ilalim.
Yung dalawang may sign of life kasi nakakausap. Okay. So napapasok natin yung pero silang dalawa pa lang. Ay, sabi namin isang matanda. Ayan, kuya. Zay.
dito ng mga 5 namin po magkapatid. May nag-interview sa amin about sa kung sino daw po yung kamag-anak na nawawala. And then, sinabi naman po namin yung pagdating ko po uli kagabi, mga 1, ayun, pumunta po ako ng Fire Bureau. Sabi nila, wala daw po yung pangalan ng kamag-anak ko na nawawala. Ngayon nga si Tito Roberto tsaka yung pinsan ko po na si Christian Sabiling. Tapos, yun, medyo lang po kasi sabi nila, wala daw po sa listahan yung dalawa. Sabi ko po, andun po yan, stay in po yan, imposibleng wala. So, ayun nga po, medyo nga rin lang po ako, na-trigger lang ako kagabi kasi sabi ko, interview na po ako pagdating ko tapos ang ending wala pa rin po pala yung dalawa kong kamag-anak. Sinabi ko na lang din po, pinalista ko po sa kanila kung sino po yung dalawa kong kamag-anak na nawawala pa hanggang ngayon. Hanggang ngayon wala pa rin po kaming balita kung ano nangyari. Okay. So sir, anong gagawin niyo? Ano yung next step niyo ngayon? Susunod na hakbang? Anong instruction sa inyo? Ang instruction po sa amin ngayon, maghintay lang po muna. Pero yun nga po, kaya hintay parang nakakawala na rin ng pag-aasa kasi katulad po niyan na grabe, ang dami na rin pong suffocate sa loob kasi wala nang hangin, walang tulad po niyan. Pero na lang, nagdadasal na lang po kami na sana kahit may konti pa po kaming pag-asa na sana okay pa po yung namin kamag-anak na naipit po diyan sa Okay. So sir, hihintayin niyo? Maghihintay kayo? Opo, sana. Kaso may trabaho din po kasi ako ngayon para yun na lang sigurong kapatid ko po maiiwan sa ngayon. Pero yun na lang po, bali-balita na lang po kasi may trabaho din po kasi akong kailangan puntahan. Kaya kasi malayo po kasi yung biyahe ko, Pasig pa po ako galing. Yun lang. This building po is proposed to B&B Condo Hotel supposedly. Ang may-ari po nito ay si Mr. Ernest Jackson Lim. As per the site engineer right now, for the structural po, almost tapos na po sila at nag-finishing na sila. Bago sila ngayon na ika-10th floor na gagamitin na nila for pool site, yung ika-10th floor. So definitely yung 9 floors na in-apply nila before ay nagkaroon daw po sila ng revision. Ang wino-work out po natin ng ating mga responders is around 10-story building na po. Ay bumagsak Ang natatanaw nyo po ngayon, yun na ika-10, yung roof deck po na nagkakaroon sila ng construction ng pool. Yung cost na tayo na suspicious. Under investigation pa po tayo, sir. Wala pa po tayo binibigay na cause of the incident. Kagaya po nabanggit kanina ni sir,
the science of life, every time may movement po kami, umaaray yung mga patients sa ilalim na kailangan natin para mag-extricate tayo ng masisave pa po natin yung life ng ating mga victims sa loob. Kasi if ever po gagawin natin siya ng bara-bara lang, baka po may ma-save tayo and then at the same time may mabitawan din po tayong life. So far, those two signs of life right now, yung wino-workout natin na dalawa silang ma-save ng buhay sa ngayon. Logistics as per notified to us from the command system na nag-overwhelming po yung bilang nila. MMDA K9 dogs nandyan to help us, helping us to determine the presence of life. Tap po ngayon kasi visible na po yung dalawa bodies and naiipit po kasi sila ng ating mga debris. That's so kailangan po natin na equipment ay dapat sakto. Wala po kami pang binabanggit na for the violation. As of now, ang application po sa LGU is 9 floors. Wala pong naka-indicate for the recreation and additional features of the roof deck. Going na po yung pag-pull out ng mga debris, na nag-isa-isa po ng mga debris mano-mano kasi po nasasaktan ng ating mga victims. Sa ngayon po ma'am, hindi po natin pwedeng ganun madaliin kasi considering po 9 floor po yung nasa itaas. So we will be needing talaga ng extreme precautions. So ang next step na po natin is magpapano na po tayo using our thermal scanners to double check if there is still signs of life. And if ever po may makita po tayong signs of life, then we will proceed to restoration. However, kapag wala na po, then we will secure clearances from our IC, from our officers, and all other Si Brian Sisangko, kapolder ng building. Nagtrabaho siguro kumagit na 1 buwan. Okay. Kuya, pwede mo bang kwento sa amin? Ano yung naalala mo nangyari doon sa araw na yun? Na ano ko lang nun, paggising ko, yung yung humulog yung malaking batong tumagos na sa bubong. Tapos nung tumatakas na ako, nung balak ko na sana nung tumakbo palabas, yun na yun, naguhuan na ako. Naipit na ako. Biglang dilim, run out. Wala akong ibang maisip, iligtas yung sarili ko. Kung di ko alam kung saan pupunta at madilim lang ako makita. Maya-maya, may naghihiyawan na sa labas. May aninag na akong ilaw, mga flashlight. Nakita ko may maliit na butas. I-estimate ko, kasya naman ako. Kaso sa posisyon ng katawan ko, medyo naipit, talanganin. Pinilit ko na lang kahit masakit. Kasi para maligtas nga lang sarili ko kasi wala naman kong mga saan, sarili ko lang. Hanggang sa nakalabas ako pero iniisip ko pa rin yung katabing barracks ko, kamag-anak ko. Sinisigawan ko kung okay ba sila, okay kayo dyan, titatanong ko yung pangalan. Pero wala nang sumasagot. Nung nakalabas na ako, nakita ko na yung building, guho na pala.
Kala ko yung natipak lang ng konti. Nung gumuna pala yung buong building, tinitingnan ko halos, parang nilagay ko na sa isip ko na parang ako lang nabuhay. Hanggang sa na-rescue na ako ng pulis ng Station 4, tapos ng BDRR. Dinala ko sa hospital sa una. Natandaan ko una hospital. Doon ako in-x-ray na ginamot. Nabot ako doon ng hapon. You know. Nasa ground floor kami. Sa gilid ako ng bakod. Parang labas na siya ng building. Hindi na siya nasasaklawan ng building, nasa labas na ako. Kaya nung gumuho siya, kunti lang na ang nasa akin, kunti na lang na bato ang nakadagan sa akin. Hindi tulad nung sa iba, doon talaga sa kanila natambak yung mga simentong nadurog. O tanda ko, kahit kung magkikita ko ngayon, tanda ko kung saan silang lugar or parte ng nagiba na yun. At alam ko rin kung saan parte doon ang walang tao. Kasi kami yung magkakasama doon sa ilalim na yun. Ang alam ko nga dyan yung asawa ng security, yung bantay, yun lang ang isang nakakabukod na malapit siya doon sa may gate ng building. Kuya, pero gising kayo nung nangyari. At nung gising kayo, paano kayo nakarap? Nung nadaganan na ako, yun ako di ko na alam kung saan ako nakaharap or kung saan ako parte na. Pero nung maya-maya, nung nakarinig na ako ng hiyaw ng tao, may ilaw na, naalala ko na kung saan ako parte kasi tanda ko na lagi ko natutulog doon. Kaya umatras na ako ng umatras kasi doon na ngayong ilaw, alam ko kalsada na yun. Kasi alam ko bagod na yun. Gising po kayo? Ay nung unang mangyari, tulog pa ako noon. Nagising lang ko nung nilaglagan ako ng bato bago nag-giba yung building. Bago ko nandaganan. Paano ho kayo nakahiga sa... Naiduyan ako ng net na kulay itim. Yung ginagawa namin pangharang sa bato para hindi lumampas sa kalsada. Nagputol ako ng konti ginawa kong duyan. Kasi pag minsan ayaw ko dun sa deck maghiga, mas malambot kasi dun sa duyan para ma-presko. Doon ako natulog. Ngayon, nung nagiba na yun din ang nakabalot sa akin, kapinunit ko pa yung duyan. Ang ipinunit ko na nga lang yung mga basag na simento. Kasi yun lang naman ang ibang matalim na makita ko. Hanggang sa nabutas ko yung duyan, hanggang sa nakalabas na ako. Okay. Kuya, ngayon nandito yung iba't ibang ahensya ng gobyerno, yung barangay, tumutulungan din kayo, saka yung sa LGU. Anong masasabi niyo na nagtutulungan yung gobyerno para makatulong sa inyo, makabago sa inyo? Maraming salamat ho talaga sa tulong na inabot sa amin. Malaking tulong ho talaga sa amin yun. Kasi yung sa tulong na inabot sa amin, unang-una paano po problema yun, paano kami uuwi. Tulad sa akin na walang natira. Tapos yung pag-uwi pa namin, parang uwi kami, walang-wala rin. Salamat sa tulong ng barangay, ang DSWD. Maraming salamat po talaga at natulungan nyo kami para makarecover o hanggang sa makarecover kami uli. Wala naman po kayong nararamdaman ngayon? Meron yung sakit na lang ng nabugbog na nadaganan ako. Saan po ba? Ito yung sugat ko ng dagan. Nangyari, nabugbog mo igi. Yan tumama sa akin yung iba. Tapos, bigyan rin ako ng tumak sa mga ito nila. Ano na din ako, nagamot na ako. Sa pagka-uwi ninyo, kayo muna. Siguro hanap naman uli ng trabaho kasi pag walang trabaho, mahirap ang buhay. Kailangan natin magtrabaho talaga. Hindi mo tayo mabuhay na walang trabaho. Mahirap din ang buhay sa Bicol eh. Panawaan siguro, tulong lang siguro para hanggang makarecover kasi hindi naman pwedeng mag-asa din kami sa tulong. Habang hanggang sa makarecover kami, hingi lang kami ng konting tulong.
trabaho din ako. Sana kung trabaho na lang, okay na, sapat na sa amin. Ferdinand Arrogante. Ilang taon na po siya? 30 years. Kapon pa po, nung nabalitaan namin sa social media, nagtakbo na kami rito. Nag-ano na kami ng pamasahe namin para makarating kami rito. Ano po yung unang sabi sa inyo? Ano po yung sabi sa inyo? Yung mga nag-aantay? Wala pa po eh. Sabi, hindi pa po nila nare-rescue. Wala pong nakakaalam kung buhay o patay. Basta sabi nila may buhay para umaasa ko na buhay pa yung anak ko. Ang gusto ko lang talaga makita siya. Makauwi na kami ng Quezon. Yun lang naman po hinihiling ko eh. Nay, ano po yung huling conversation niya, yung pag-uusap niya naman? Kailan po? Nung Friday ng gabi, kausap niya yung anak niya kasi may anak siya, 2 years old ako nag-aalaga. Kasi wala na rin siyang asawa, namatay na, 1 taon pa lang din namamatay. Kaya yun, sila lang magkausap. Tapos nagpadala pa sa akin yun nung Saturday, nung sahod niya. Sabi niya, Mama, 1K lang muna papadala ko ha. Kasi wala akong pera dahil bumali ako. Yung binigay ko sa'yo na pinambayad ng kuryente. Yun lang huling usap namin. Dapat pala nga, hindi ako kasi nakatulog nung Sabado ng gabi, hindi ako nakatulog hanggang 1 o'clock. Dapat pala tinawagan ko siya. Kaya pala siguro gano'n yung isang ina. Parang nararamdaman, di ba? Kung alam ko lang, tinawagan ko na siya. Kasi gising siya kung mangyayari yung ganun sa na makakagawa siya ng paraan. Hindi katulad ng tulog siya, wala siya magagawa. Kaya yun lang ang gusto ko, yung ma-rescue kaagad siya. Kasi kung buhay pa siya, salamat sa Panginoon. Diba? Kung wala, salamat pa rin, at least makukuha ko yung katawan niya. Maiuwi namin sa amin. Yun lang po yung concern namin. Matulungan lang po sana kami na, kunyari, hindi ko naman inaano, syempre andun na yung nangyari. Matulungan lang kami makauwi ng Quezon, buhay man siya o patay. Kasi alam ko mahal ang bayad, pagka ganun, yung patay na. Sa Corinnaria, mahal ang bayad daw pag transpo papunta doon. Kaya yun lang po yung concern ko, matulungan po kami na makauwi po kami ng maayos. Saka makita po siya agad ma-rescue ng mabilis kasi po talaga po napakatagal ng rescue. Ilang taon na po yung anak? Yung apo niyo? 2 years old lang po. Wala pa rin po siyang Wala po siyang idea kung ano nangyari sa papa niya. So, saan niyo po siya iniwan ngayon? Sa kapatid niya, sa tita. So, to be specific, no, panawagan na lang po sa ating kay Commodore Ferdinand Marcos. So, gusto niyong sabihin, tulong, gusto niyong ipaabot sa Kay President Bongbong Marcos,
Mahal na Presidente, isa lang naman po yung gusto namin na mangyari. Yung makuha lang po yung mga mahal namin sa buhay. Sana po matulungan niyo po kami na ma-rescue ka agad para po malaman kung buhay. Kasi kung buhay man sila, kung matatagalan pa, di lalong mamamatay sila. Kaya yun lang po, yung ma-rescue po agad yung mga mahal namin at makauwi po kami sa probinsya po namin. Yun lang po. Salamat po. Isang magandang hapon po mga karehiyon. Justin Dizon po para sa Newsstream. Naghahatid po ng mga balita ang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may pagkagamitan. Mga karehiyon, nagpapatuloy po ang special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs dito po sa nangyaring pagguho ng isang itinatayong gusali sa Barangay Balibago, Angeles City. Latest muna ho mula po sa Bureau of Fire Protection. Ito ho mga karehiyon, batay na rin dun sa pinakahuling datos na atin pong nakalap sa kanilang tanggapan ay umakyat na po sa 4 yung bilang ng mga na-recover na labi o yung kumpirmadong nasawi sa insidente po na nangyari nito pong linggo ng madaling araw, ganap na 3:00 ng umaga.
Sa pagpapatuloy ho ng ginagawang search and rescue operation ngayong araw ho ng Lunes, May 25, ay gaya ho ng aking nabanggit, umakyat na po sa 4 ang bilang ng kumpirmadong nasawi sa nasabing pagguho. 16 naman ho mga karehiyon o 16 yung nananatiling missing o pinaghahanap pa. Batay na rin ho yan sa impormasyon mula po sa Bureau of Fire Protection. Umakyat naman sa 26 ang bilang ho ng mga na-rescue mula ho sa nasabing insidente. Nagpapatuloy ho ngayon ang rescue operation at ito mga karehiyon ay kabilang ho dyan yung pagbibigay din ng medical assistance dito ho sa mga biktima ng naturang pagguho. Batay ho sa update na ating nakuha mula sa Bureau of Fire Protection, patuloy pong isinasagawang thermal scanning upang matukoy kung meron pang mga signs of life kung tawagin o may mga buhay pa dito ho sa Rabol o yung guho kung saan ito po ay siyam na palabag na gusali batay na rin doon sa impormasyon na kanila hong isinumite sa Bureau of Fire Protection doon sa kanilang inaplayang permit. Pero eto ho mga karehiyon, matapos ho itong insidente ng pagguho ay napag-alaman natin na merong kino-construct na 10th floor din kabilang yung pool area doon sa nasabing lugar. At batay ho sa ilan pang mga accounts na atin hong nakuha mula dyan sa ground, opo mga karehiyon, buhat po sa mga kaanak ng mga manggagawa o yung mga construction workers, sinasabi rin ho nila na posibleng abutin sila o tumagal pa sila dahil posibleng umabot ng 12 floors. Ito pong itinatayong gusali. Kaugnay din ho ng balitang yan na pag-alaman ng CLTV 36 News mula mismo sa Department of Labor and Employment Central Luzon o DOLE Region 3 na minsan na hong pinatawan ng work stoppage order. Ito pong construction firm na Golden Year Construction na siya pong nasa likod ng itinatayong gusali dito po sa may Teodoro Street, corner Oak Street, sa Barangay Balibago, Angeles City. Ang dahilan po ng pagpapahinto sa trabaho, eto mga karehiyon, ay paglabag sa mga tinatawag na occupational safety standards. At September of 2025, nang ipahinto mismo ng DOLE Region 3, ang konstruksyon sa nasabing proyekto at dahil na rin hindi sila nakapag-comply dun sa mga requisitos kaugnayan ng occupational safety. Muli naman hong pinahintulutan ang konstruksyon ng proyekto matapos ma-lift ito pong work stoppage order 1 buwan. Makalipas pong makapagsumite naman ng kaukulang requirement ito hong kontraktor ng nasabing proyekto. Batay ho sa nakalap na impormasyon pa ng CLTV 36 News, gagawin sana ang isang condominium hotel. Ito pong nasabing gusali o yung mga tinatawag na paupahan kung saan po pwedeng mag-staycation. Kaya batay dun sa disenyo ay pool area. Ito pong rooftop o yung 10th floor. Umaga po ng Lunes nang puntahan naman ni Secretary Gatchalian ng DSWD ang mga biktima
o yung ilan sa mga survivor at kaanak ng mga biktima para personal na kumustahin at abutan ng tulong. Pakinggan ho natin ang ilan sa mga salaysay ng mga kaanak ng mga biktima na ang ngayon ho'y tanging dasal na lamang ang kanilang sandigan. At ito ho mga karehiyon, ilan din sa mga kaanak at survivor ang nagbahagi po ng kanilang kwento kaugnay po nitong nasabing trahedya sa Balibago, Angeles City. Kasi kahapon, pagdating ko po dito ng mga 5, namin po magkapatid, may nag-interview sa amin about sa kung sino daw po yung kamag-anak na nawawala. And then, sinabi naman po namin kung ano. Yung pagdating ko po uli kagabi, mga 1, ayun, pumunta po ako ng Fire Bureau. Sabi nila, wala daw po yung pangalan ng kamag-anak ko na, nawawala ngayon nga si Tito Roberto tsaka yung pinsan ko po na si Christian Sabiling. Tapos, yun, medyo lang po kasi sabi nila, wala daw po sa listahan yung dalawa. Sabi ko po, andun po yan, stay in po yan, imposibleng wala. So, ayun nga po, medyo nga rin lang po ako, na-trigger lang ako kagabi kasi sabi ko, interview na po ako pagdating ko tapos ang ending wala pa rin po pala yung dalawa kong kamag-anak. Sinabi ko na lang din po, pinalista ko po sa kanila kung sino po yung dalawa kong kamag-anak na nawawala pa hanggang ngayon. Hanggang ngayon wala pa rin po kaming balita kung ano nangyari. Okay. So sir, anong gagawin niyo? Ano yung next step niyo ngayon? Susunod na hakbang? Anong instruction sa inyo? Ang instruction po sa amin ngayon, maghintay lang po muna. Pero yun nga po, kaya hintay parang nakakawala na rin ng pag-aasa kasi katulad po niyan na grabe. Ang dami na rin pong suffocate sa loob kasi wala nang hangin, walang tulad po niyan. Pero na lang, nagdadasal na lang po kami na sana kahit may konti pa po kaming pag-asa na sana okay pa po yung namin. Kamag-anak na naipit po diyan sa Okay. So sir, hihintayin niyo? Maghihintay kayo? Opo, sana. Kaso may trabaho din po kasi ako ngayon para yun na lang sigurong kapatid ko po maiiwan sa ngayon. Pero yun na lang po, bali-balita na lang po kasi may trabaho din po kasi akong kailangan puntahan. Kaya kasi malayo po kasi yung biyahe ko, Pasig pa po galing. Yun lang. Atin hong narinig ang tinig ng isa ho sa mga kaanak, mga karehiyon, ng mga pinaghahanap dito po sa Gumuhong Gusali sa Barangay Balibago, Angeles City. Kabilang ho sa kanilang mga panawagan ay of course yung kagyat na update sana kaugnay ng rescue operation dahil gaya ho ng nabanggit ng ating kababayang si Daniel ay kinakailangan niya ring umuwi upang makapaghanap buhay at makikibalita na lamang kung ano yung magiging development kaugnay ho nitong ginagawang rescue operation na ngayon po ay nasa ikalawang araw na.
nagtatrabaho siguro kumagit na 1 buwan. Okay. Kuya, pwede mo bang kwento sa amin? Ano yung naalala mo nangyari doon sa araw na yun? Na ano ko lang nun, paggising ko yung una yung humulog yung malaking batong tumagos na sa bubong. Tapos nung tumatakas na ako, ang balak ko na sana nung tumakbo palabas, yun na yun, naguhuan na ako. Naipit na ako. Biglang dilim, burn out. Wala akong ibang maisip, iligtas yung sarili ko. Kundi di ko alam kung saan pupunta at madilim wala nga ako makita. Maya-maya, may naghihiyawan na sa labas. May aninag na akong ilaw ng mga flashlight. Nakita ko may maliit na butas. I-estimate ko, kasya naman ako. Kaso sa posisyon ng katawan ko, medyo naipit, talanganin. Pinilit ko na lang kahit masakit. Kasi para maligtas nga lang sarili ko. Kasi wala naman kong mga saan, sarili ko lang. Hanggang sa nakalabas ako, pero iniisip ko pa rin yung katabing barracks ko, kamag-anak ko. Sinisigawan ko kung okay ba sila, okay kayo dyan. Titatanong ko yung pangalan. Pero wala nang sumasagot. Nung nakalabas na ako, nakita ko na yung building. Guho na pala. Kala ko yung natipak lang ng konti. Nung gumuho na pala yung buong building, tinitingnan ko halos. Parang nilagay ko na sa isip ko na parang ako lang nabuhay. Hanggang sa na-rescue na ako ng pulis ng Station 4, tapos ng BDRR. Dinala ko sa hospital sa una. Natandang ko una hospital. Doon ako in-x-ray na ginamot. Nabot ako doon ng hapon. You know. Nasa ground floor kami. Sa gilid ako ng bakod. Parang labas na siya ng building. Hindi na siya nasasaklawan ng building, nasa labas na ako. Kaya nung gumuho siya, kunti lang na ang nasa akin, kunti na lang na bato ang nakadagan sa akin. Hindi tulad nung sa iba, doon talaga sa kanila natambak yung mga simentong nadurog. O tanda ko, kahit kung makikita ko ngayon, tanda ko kung saan silang lugar or parte ng nagiba na yun. At alam ko rin kung saan parte doon ang walang tao. Kasi kami yung magkakasama doon sa ilalim na yun. Ang alam ko ngayon dyan yung asawa ng security, yung bantay, yun lang ang isang nakakabukod na malapit siya doon sa may gate ng building. Pero gising kayo nung nangyari. At nung gising kayo, paano kayo nakarap? Nung nadaganan na ako, yun ako nang di ko na alam kung saan ako nakaharap or kung saan ako parte na. Pero nung maya-maya, nung nakarinig na ako ng hiyaw ng tao, may ilaw na, naalala ko na kung saan ako parte kasi tanda ko na lagi ko natutulog doon. Kaya umatras na ako ng umatras kasi doon na ngayong ilaw, alam ko kalsada na yun. Kasi alam ko bagod na yun. Gising po kayo? Ay nung unang mangyari, tulog pa ako noon. Nagising lang ko nung nilaglagan ako ng bato bago nag-giba yung building. Bago ko nagdaganan. Paano ho kayo nakahiga sa... Naiduyan ako ng knit na kulay itim. Yung ginagawa namin pangharang sa bato para hindi lumampas sa kalsada. Nagputol ako ng konti ginawa kong duyan. Kasi pag minsan ayaw ko dun sa deck maghiga, mas malambot kasi dun sa duyan or ma-presko, dun ako natulog. Ngayon, nung nagiba na yun din ang nakabalot sa akin. Pinunit ko pa yung duyan. Ang ipinunit ko na nga lang yung mga basag na simento. Kasi yun lang naman yung ibang matalim na makita ko. Hanggang sa nabutas ko yung duyan, hanggang sa nakalabas na ako. Okay. Kuya, ngayon nandito yung iba't ibang ahensya ng gobyerno, yung barangay, tinutulungan din kayo, tsaka yung sa LGU. Anong masasabi niyo na nagtutulungan yung gobyerno para makatulong sa inyo, makabawi sa inyo? Maraming salamat ho talaga sa tulong na inabot sa amin. Malaking tulong ho talaga sa amin yun. Kasi yung sa tulong na inabot sa amin, unang-una paano po problemahin, paano kami uuwi. Tulad sa akin na walang natira.
Tapos yung pag-uwi pa namin, ano bang, parang uwi kami, walang-wala rin. Salamat sa tulong ng barangay, ang DSWD. Maraming salamat po talaga at natulungan nyo kami para makarecover o hanggang sa makarecover kami uli. Wala naman po kayong nararamdaman ngayon. Meron yung sakit na lang ng nabugbog na nadaganan ako. Saan po kayo? Ito yung sugat ko na nadaganan nung nangyari. Nabugbog mo igi. Yan ang tumama sa akin yung paggiba. Yun yung nakaipit sa akin. Meron mo binigyan ng sa inyo? Meron sir na x-ray na ako. Tapos, bigyan rin ako ng gamot sa ospital. Mga aids nila. Ano na din ako, nagamot na ako. Ano nyo ngayon sir? Pagka-uwi ninyo, pahinga muna. Siguro hanap naman uli ng trabaho kasi pag walang trabaho, mahirap ang buhay. Kailangan natin magtrabaho talaga. Hindi mo tayo mabuhay na walang trabaho. Mahirap din ang buhay sa Bicol eh. Panawaan siguro, tulong lang siguro para hanggang makarecover kasi hindi naman pwedeng mag-asa din kami sa tulong. Habang hanggang sa makarecover kami, hingilangan kami ng konting tulong. Trabaho din ako sana kung trabaho na lang. Okay na ako, sapat na ako sa amin. Po. Ferdinand Arrogante. Ilang taon na po siya? 30 years old po. So, taga saan po po? Taga Quezon Province po kami. Kailan po po kayo nandito? Kahapon pa po, nung nabalitaan namin sa social media, nagtakbo na kami rito. Nag-ano na kami ng pamasahe namin para makarating kami rito. Ano po yung huling sabi sa inyo? Ano huling sabi sa inyo? Yung mga nag-ahanap? Wala pa po eh. Sabi, hindi pa po nila na nare-rescue. Wala pong nakakaalam kung buhay o patay. Basta sabi nila may buhay para umaasa ko na buhay pa yung anak ko. Ang gusto ko lang talaga makita siya. Makauwi na kami ng Quezon. Yun lang naman po hinihiling ko eh. May ano po yung huling conversation niya, yung pag-uusap niya naman? Kailan po? Nung Friday ng gabi, kausap niya yung anak niya kasi may anak siya, 2 years old ako nag-aalaga. Kasi wala na rin siyang asawa, namatay na, 1 taon pa lang, din na mamatay. Kaya yun, sila lang magkausap. Tapos nagpadala pa sa akin yun nung Saturday, nung sahod niya. Sabi niya, Mama, 1K lang muna papadala ko ha. Kasi wala akong pera dahil bumali ako. Yung binigay ko sa'yo na pinambayad ng kuryente. Yun lang huling usap namin. Dapat pala nga, hindi ako kasi nakatulog nung Sabado ng gabi, hindi ako nakatulog hanggang 1 o'clock. Dapat pala tinawagan ko siya. Kaya pala siguro gano'n yung isang ina. Parang nararamdaman, di ba? Kung alam ko lang, tinawagan ko na siya. Kasi gising siya kung mangyayari yung gano'n sa na makakagawa siya ng paraan. Hindi katulad ng tulog siya, wala siya magagawa. Kaya yun lang ang gusto ko, yung ma-rescue kaagad siya. Kasi kung buhay pa siya, salamat sa Panginoon. Diba? Kung wala, salamat pa rin, at least makukuha ko yung katawan niya. May uuwi namin sa amin. Yun lang po yung concern namin. Yung, matulungan lang po sana kami na, kunyari, hindi ko naman inaano, syempre andun na yung nangyari. Matulungan lang kami makauwi ng Quezon, buhay man siya o patay. Kasi alam ko mahal ang bayad, pagka ganun, yung patay na. Sa Porinaria, mahal ang bayad daw pag transpo papunta doon. Kaya yun lang po yung concern ko, matulungan po kami na may makauwi po kami ng maayos. Tsaka makita po siya agad ma-rescue ng mabilis kasi po talaga po napakatagal ng rescue. Ilang taon na po yung anak? Yung apo niyo? 2 years old lang po. Wala pa rin po siyang Wala po siyang idea kung ano nangyari sa papa niya. So, saan niyo po siya iniwan ngayon? Sa kapatid niya, sa tita. So, to be specific, no, panawagan na lang po sa ating kay Commodore Ferdinand Marcos sa gusto niyong sabihin
kay President Bongbong Marcos. Mahal na Presidente, isa lang naman po yung gusto namin na mangyari. Yung makuha lang po yung mga mahal namin sa buhay. Sana po matulungan niyo po kami na ma-rescue kaagad para po malaman kung buhay. Kasi kung buhay man sila, kung matatagalan pa, di lalong mamamatay sila. Kaya yun lang po, yung ma-rescue po kaagad yung mga mahal namin at makauwi po kami sa probinsya po namin. Yun lang po. Salamat po. Nagpapatuloy pa rin po ang special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs. Kaugnay ho nitong gumuhong gusali sa Ciudad Angeles, Pampanga. Sa mga oras pong ito, patuloy pa rin nating minomonitor ito hong ginagawang rescue operation kung saan 16 na katao po yung pinaghahanap pa sa kasalukuyan. 26 naman doon sa bilang o yung datos na na-rescue na po. Kabilang hurian, ito hong si Kuyang Brian Sitangco, na kanina po napanood natin yung video ng kanyang panayam sa ating kasamang si Jody Mercado. Batay ho sa pinakahuling tala ng Bureau of Fire Protection Central Luzon, umakyat na po sa 4 ang bilang ng kumpirmadong nasawi sa nasabing insidente. Kabilang hurian ang isang person with disability na Malaysian national na guest po nung katabing hotel kung saan bumagsak ito pong 9 na palapag o 10 palapag na istruktura. Mga karehiyon, tuloy-tuloy lamang po ang inyong pagtutok dito ho sa ating social media page. At antabayanan, ito pong live and uncut coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs. Sa ginagawang rescue operation sa Angeles City, maya-maya lamang para ho masundan yan at masubaybayan yung live feed natin mula po dyan sa rescue site ay i-follow at mag-subscribe na ho kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official para ho sa mas marami at komprehensibong content ukol ho sa mga kaganapan dito ho sa ating rehiyon gitnang Luzon. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, sa ngalan ho ng aming mga kasamahan na nandyan at nakabilad sa ground, at ito hong mga nasa studio at nasa aming transmitter, maraming salamat muli. Ito po si Justin Dizon at tumutok lamang sa special coverage ng CLTV 36 dito po sa Gusaling Gumuho o Gumuhong Gusali sa Barangay Balibago, Angeles City.